Opa. At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik na po DJ Kim Chino. At syempre usapang pag-ibig pa rin tayo. At this time, ang pinag-uusapan natin ay talaga nga namang paano mo masasabi na siya na yung dapat kong pakasalan? 'Di ba? Ano yung mga senyalis? Ano ba dapat yung nararamdaman? Ano ba dapat yung nararanasan ko para masabi ko ngala, ito na pala si Dawan. Pakayabang nyo. Hindi, ito yung sinasabi natin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Ibabalik na natin ang ating pinag-uusapan. Sabi ko tonight, ibibigay ko ang mga senyales na pwede na kayong ikasal o pwede mo na siyang ayain na magpakasal. Alin man doon, 'di ba? Para level up na, para mabawasan na rin yung mga magjowang nagpaparinigan, 'di ba? Yung magpipicture yung jowa mo tapos ipapakita yung kamay niya na kailangan na ng singsing. Yung mga ganyan jowa no? Yung mga pasimple, ayaw pa diretsuhin na gusto na magpakasal Anyway, eto na, recap na tayo. Sabi ko kanina, una mahal, kasal worthy na yan kapag payapa ang inyong relasyon. Hindi ibig sabihin na hindi kayo nag-aaway. Imposible sa magjowa na walang away. Diba? Kapag walang away, hindi nagagalit, hindi nagsiselos ang jowa mo. Aba, nako, baka hindi lang ikaw ang jowa niya. Di kaya may kasalanan, diba? Hindi naman kasi technically payapa kapag walang away. Hindi ibig sabihin ganun. Ibig sabihin lang nun mahal. At the end of the day, meron kang peace of mind kapag kasama mo siya. Hindi puro drama. Hindi puro nonsense na galit-galitan, tampo o di kaya toyo. Diba? Ang pakit ng ganong relasyon na kung saan makikita mo kahit saan, no? Kahit sa Senado may mga drama. Kahit sa Senado may naghahabulan sa hagdanan. Ano yun? Ewan ko ba? Anyway, pangalawa mahal, sabi ko rin kanina, kasal worthy na yan kapag consistent siya. Ito yung sinasabi natin from day 1 up to now. Kung kayo ay mag-asawa, kung kayo ay leaning towards marriage, ay nako, sarap. Ang sarap mag-invest sa ganyang tao. Ang sarap makahanap ng consistent. Ang sarap mahalin ng consistent. So imagine niyo from day 1 hindi nagbago. Ganun pa rin kalambing, ganun pa rin ka-excited i-date ka, at ganun pa rin yung mga efforts niya para masabing mahal ka niya araw-araw. Sana all! Naalala ko yung mga ex ko dati na talaga nga namang magagaling lang sa umpisa. Pero kung ikaw na talaga nga namang magaling sa umpisa up until now, it's a sign already na talaga nga namang jumakpat ka, sinwerte ka, samantalang kami nga. Diba? O ito, pangatlo't panghuli mahal. Kasal worthy na yan kapag may plano. Imaginein mo, no? May plano and at the same time, kasama ka sa plano. O diba? Ang sarap kayo pag-usapan ng future plans. Ang sarap pag-usapan yung mga plano na kung saan nalagawa tayo ng bahay. Ito yung gusto kong source of income natin. At ito ang gusto ko batalyon ng ating ang ating mga anak. Jowa tuloy. Iba yun. Batalyon ng ating mga anak. Diba? Yun yung mga kaya nyong pag-usapan all throughout the day and night. At talaga nga namang hindi siya natatakot gumawa ng pangarap kasama ka. Then again, it's a sign na kung saan kasal worthy na yan, wag mo nang sayangin. Baka kami pa ang sumalo dyan kapag pinakawalan mo. Ako willing akong saluhin yung mga ganyang tao na kung saan matured, no? Na kung saan eventually kapag ininvestan mo ng oras, taon, pagmamahal, marireciprocate at road to forever talaga. Nakakainggit! Nakakabwisit!
Anyway, sana mahal no. Sana mahanap na rin natin ang the one. At kung check na check naman yung mga tatlong bagay na yan, aba, pakasalan mo na. Kasi kami naghahanap pa ng jowa. Diba? Sana all. Anyway, mahal ako'y sisibat na. Pero wag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!